Tcharam! Ayan siya guys. Ayun! Ayan! Mayroon tayong unboxing guys. So ayan, GNT. So mayroon tayong binili na ano. Mura lang to. Murang-mura lang. Sira kasi yung relos ko. So bili tayo ng bago. Hirap kasi pag walang relos eh. Lalo na pag nasa biyahe. Walang magamit. Yun. So ito na yung siguro ito na yung relos. Ayan. Ito yung cup. Ayan yung cup oh. Nike. Ayan. Ito. Tingnan natin. Labo ang mata ng lolo nyo. Hindi makita. Yan siya guys. Yun lang siya. Wala siyang wallet. Kasi dapat ang kasama ng wallet. Yun. Oras na. Tingnan natin kung bagay. Tawag dito ay military watch. Ayan. So